Mainit na ang living room. Malamig na po dito sa Germany. So, kailangan ulit namin ng kamin or chimney. Yan. Sayang ang apoy, no? Sana nakapagluto na ako ng rice or lechon. Nagka-roast na ako ng lechon. Pero dito, to make warm, ang gamit ng chimney. Bawal magluto sa loob ng kamin. Siguraduhin lang na palaging nakasara ang chimney. So, ang glass door niya, sinara ko na. Tamad lang akong maglinis ng glass door ng chimney. So, yun. So, yan. Habang kumakain at nagpalaga ng chimney, tapos na ang washing machine sa paglaba. So, isasampay ko na ito. Yan ang almost everyday na ginagawa ko. Laba, sampay, tapon basura, magluto, chimney on. Mga nilabhan, malapit dito sa chimney. So yan, ifo-fold ko ito at saka isasampay ang bagong laba. That's my everyday life sa countryside. Chimney, maglaba, dishwasher on, magluto, cleaning, vacuum kung may time. Gamit sa apartment noon sa Dinslaken. Yan. Kinuan na rin ni Sven nung may time siya. Mga gamit sa apartment nandito na sa bahay ni Sven.